At yung isang bata dyan, gusto niya mag-cellphone. Tingnan nyo naman. At yun yung tupagin ko yung mga stocks ngayon. So, yeah. Yung mga importante. Yung aking damit. Tingnan nyo. Butas-butas na. Yan ang ibig sabihin na mayaman. Diba? May pa-aircon. Nangabutas na yung mga panty ko. Bakit ba ganun? Bakit pa nabubutas yung mga panty, guys? Hindi ko din alam. Sobrang natuwa ako. Tuwang-tuwa din si Hagrid kasi may straw na diretso. Ayan, i-slice ko lang to. Para hello guys! Ito naman yung damit ko. Post muna natin itong ating inaano. Kasi baka makapiright tayo nito. Kagabi hindi pala ako nakapag-paalam sa inyo at hindi ko na haul. Actually katatapos ko lang maglinis ng kusina at saka sa CR. So today is Sunday at eto naman yung aking mga tutupiin. Medyo madami. At yung isang bata dyan, gusto niya mag-cellphone. So, pwede pa siya mag-cellphone ngayon dito today Sunday. Pero pinaligpit ko muna yung mga, segregate ko muna yung mga animals at saka yung mga cars. Kasi nagkalo-halo na naman sila. So, ayan, hagard-hagard yung ating face, no? So, wala marami ako, hindi ako nag-YouTube kanina. Nagpa-music lang ako kasi kailangan ko kasi yung mga gawain. At saka, may update pa akong stocks mamaya. And, may mga nabili ako. Teka lang ha. So, ayan yung resulta. Oh, animals na. Pero manuma airplane. So, ayan yung ano niya. Kasi pinaghalo-halo na naman niya eh. Yung mga ano. Tsaka yung mga ibang toys, ipapamigay ko na naman kasi may mga toys pa dyan sa ilalim. Konti lang yung nilabas ko. Kasi, alam niya, manaliit ang space natin. Kaya kung ano lang yung mga nilalaro niya lagi, yan lang yung nilalabas ko. So, ayun. Kasi wala naman. Kasi, So, ayan guys, so tapos na akong magtupi. Meron pa doon yung iba. So, lilinisin ko na lang ito lahat at yung isa, tingnan nyo naman. At yun yung tupagin ko yung mga stocks ngayon. So, yeah. Binuksan ko lang muna yung tawag dito. Makain ka ako ng apple ngayon guys. Hindi ko na binalatan. Actually, binabalatan ko talaga. Pagod na ako. Nakakapagod pala. Ang dami kong in fairness ha. Nakaka-productive ko today. Talagang nag-focus ako sa paglilinis. In fairness. Pero may mga konti-konti na lang. Ito kailangan ko nang unahin yung mga importante. At yung aking damit. Tingnan nyo, nagkabutas-butas na. Yan ang ibig sabihin na mayaman. Diba? May pa-aircon. And, diba? Pack na pack. Mayaman, may pa-aircon, diba? So, kahapon, hindi na ako nakapagpaalam, diba? Actually, konti lang, bumili lang kami ng yung mga kailangan lang talaga namin, as in, wala na talaga na pinagpapaliban ko lagi. So, binadgetan ko na siya. Kahapon, bumili ako ng relo. Actually, mahilig talaga ako sa relo. Anniversary ata namin no last year ata yun. Niregaluhan ako ni Papa ng relo. Yung, yung nababasa sa tubig, hindi ko alam kung nagpo-vlog na ba ako noon. Pero nagpo-vlog na ata ako noon eh. Kalimutan ko. Nasa na kami yun. Pero ang ending, siya lang din naman yung makakagamit noon kasi si Papa, mabilis masira yung relo niya. Hindi ko alam kung anong meron sa kamay niya. Bakit mabilis masira? Halos yung relo ko, pag bumibili naman ako ng bago, pag nasira naman yung relo niya, ibibigay ko naman sa kanya yung relo kasi mas kailangan niya talaga yun kasi baka malate siya sa trabaho. And ako naman, kailangan ko din ng relo ngayon na nag-aaral sa akin at saka yung may mga delivery. Kailangan alam ko yung oras. So kahapon, hindi naman mamahaling relo. Basta lang magkarelo lang talaga kasi kailangan namin ng orasan. So bumili ako kahapon, eto, ano lang to. Diyan lang yun sa, yung mga mumurahin. Dalawa yung binili ko yun sa kanya. Actually, yung akin talaga is yung blue. Ayaw niya yung, basta gusto niya yun. So, binigay ko sa kanya kasi, raw, mas malaki daw yung hindi ko alam, pareho lang naman. So, pinagbibigyan ko na lang naman siya.
Dahil mostly ako naman parati na susunod. So, yun sa relo, mas gusto ko sa inyo yung relo na medyo malaki-laki daw yung ano. So, ito naman yung akin. Pareho kami yung blue pero mas lighter yung, parang mas bright yung kanya. So, ayan. Ano lang to? Bili lang namin to sa, actually 150 to na ano ko siya ng 130. So, yan, dalawa. And kahapon, dahil nabutas, nangabutas na yung mga panty ko. Bakit ba ganun? Bakit pa nabubutas yung mga panty, guys? Hindi ko din alam. Bakit siya nabubutas? Yung mga panty ko na nabubutas, hindi ko tinatapon kasi yun yung mga ginagamit ko. Pag may regla ako, ganun. Yun talaga yung mga ginagamit ko, kaya hindi ko tinatapon. Yun yung secret ako. Sa mga hindi yung secret. Sinabi ko talaga dito yung mga butas ng mga panty. Kasi, masisira yung ano, pag eto mga naanuhan ng mga dugo, diba, masisira siya. At saka yung napkin pala na nabili ko, diba, yung sa last haul ko, nakita nyo, as in talagang, kasi first time ko siyang nagamit, sobrang ganda. As in, never na ako natagusan nung, kasi meron ako nung ano, so, as in talagang hindi talaga ako na ano guys, tagusan. As in, ang haba talaga niya. Lagpas na sa ano mo. Parang lalagpas ako sa panty sa sobrang haba. Pero eto, bumili ako ng eto, so ento. Mga ordinary lang. Sabi ko kay Papa kaya na inaano ko siya. Kung bakit kailangan ba maganda yung panty pag like, ganito, may asawa na. Ang pain ko ha. Bakit kailangan may magpanty pa ng maganda eh. Hindi naman tinitignan ng asawa mo. Ako sa kanya. Hindi mo naman tinitignan. So, sabi ko, bakit pa ako bibili ng magandang panty? Hindi mo naman tinitignan. So, sabi ko sa kanya, sabi niya, huwag kang ganyan. So, bumili lang ako yung mga ordinary panties lang to. Joke yun, guys. Huwag yung seryosohin. Eto, 305 set siya, set. Ayan siya. Guys, ano, as always, hindi siya nagpo-focus eh. 6 bikini. Bikini lang yun kasi 'di ba ano kasi yung mga pants ko, yung mga ano ko hindi talaga siya high waist. Isa lang yung pants ko na high waist. Pero gusto ko nga yung high waist eh kasi ano, pinigilan yan diba talaga. Pero ayan, 6 to, merong hindi ko alam kung mga kulay-kulay nito guys na ano, 6 na piraso. So kailangan kong labhan ito ngayon. May puti, parang may anong tawag nito? Para siyang pink na peach or something. Parang pink siya. Yellow. Ayoko nung may mga printed kasi doon. Pag nilabhan mo kasi, pag nag-fade, pangit na tingnan. So, eto para siyang light green and then blue. Mga light colors lang siya. And then, eto parang off-white something. Hindi siya masyadong ano sa camera. Yan. So, hindi siya masyadong nag-ano sa camera, ano. So, meron akong 6 na panties. Pero dadagdagan ko pa to. Gusto ko maraming panties kasi maano ko sa panties guys, ang bilis maubos sa mga panties ko. Hindi maubos na nawawala. Parang ang bilis maubos sa isang araw ilang beses ako nagagamit ng panty. Parang 3 at 2. Pinakamadami na yung 3. So, ganun ko ano ng panty. Kaya laba ko ng laba. And pala ako ng relo kay Papa. Si Papa lang yung binilhan ko. Kaso, para siyang, mabilis siyang masira. Hindi ko alam kung bakit ganun. Siguro dahil mumurahin lang yun. Ayun, hindi naman niya ginamit. Kaya ayun, bumili ako kahapon ng 2. So yung isang relo naman, binigay ko kay Hagrid. Tuwang-tuwa siya. Mamaya pakita ko sa inyo. Naglaro pa kasi sa labas. So kahapon, nagpabili naman ng toys ng animals na naman. Yung sobrang liit na animals. Kasi ngayon kaliit guys, so. Mura lang naman siya, so binilhan ko na. And then, binilhan ko na rin yung mga pinsan, ganun. And then, kahapon, si Papang nag-ano nito, hindi ko alam kung, parang binigay sa kanila ng, sino bang nabigay nito? Basta yung mga baunan, eto, cute, diba? Ayan, binigyan sila ng mga ganito, kahapon. Yung mga clips, ang dami mga clips. Kasi, eto, tingnan nyo. May lagayan sa box. So, kay Hagrid to kasi usually si Hagrid, pag kumukuha siya ng tubig sa refrigerator, nahihirapan siya bitbitin yung malaking jar kasi mabigat at minsan na ano siya. And then, gusto ko naman bumili nung, meron mga ganun kasi guys nakita ko sa Gaisano, yung as in super flat ay parang napakapayat niya na galon.
na ilalagay mo sa refrigerator, tapos doon na i-ano yung by faucet siya, doon ka nakukuha diretso. Sabi ni Papa, parang malaki siya masyado para sa refrigerator. So, bibili sana ako ng ganun para hindi na mahirapan si Hagrid. Sabi niya malaki daw. So, siguro i-measure ko kung pwede yun. Pero ayun nga, buti, parang binili niya ata to eh. Kasi kahapon, binitbit niya lang to eh. Hindi na ako nagtanong, basta kasi sobrang natuwa ako. Tuwang-tuwa din si Hagrid kasi may straw na diretso niya maiinom. Then, eto naman yung akin. Para pag-alis, gano'n. Meron siyang hawakan ganyan. So, dili lagi kang kuana. So, yun na lang yung nabili ko kahapon, guys. Kasi the rest, nung di ba pumunta kami kahapon sa ano, eto pala siya, guys. So, ang cute, diba? Eto yung relo. Oh. Gustong-gusto naman niya. Kasya naman sa kanya kasi yung ang laking bula sa mga. Diba, pumunta kami sa Ukay-Ukay. Kaso, hindi kami bumili ng, kasi Papa, wala siyang nagustuhan doon na pants. Kasi maganda yung mga pants sa Ukay-Ukay, guys, kasi mga original. Tapos, basta mga original talaga siya. Mas matitibay pa siya. Dumiretso na kami, namili lang ako ng mga stock sa Shopee. Yun, yung mga tinda, bumili ako. And then, pumunta kami diretso, umuwi pa kami dito, tapos pumunta kami sa kabilang bahay. So, hindi na ako nag-vlog kasi ang lakas ng ulan. And then, ngayon naman, today is Sunday. Hinahati-hati ko yung time ko, guys, kasi syempre, kailangan din namin ipasyal si Hagrid kina Mama sa mga lola niya, diba, lolo. So, pag Sunday, ini-schedule ko na lang na pag Sunday, punta kami kina Mama. Para mas talagang, kasi, para makapag-usap kay Mama, yun yung mga gusto kong mag-chika-chika kami ni Mama. So, yung bonding, parang yun yung time namin dito sa Sunday. Pag Friday or Saturday, dun kami sa kabila kasi nandun sila Mama yung mga niya. So, ayan, tingnan nyo naman si Hagrid, guys. Nagsa-cellphone yung kanina nakatulog. At ako'y kakain na. Ito yung basura. Tinapon ko na pala yan, guys. Tinapon ko na pala yung kawali. Kasi parang toxic na talaga siya. So, papalitan ko siya. Siguro mamaya, diba? Wala nang laman. Itatapon ko pala yung basket na black kasi, sira na siya. And then, maglalancho sana kami. Ayun, nakatulog na yung isa. Kaya ako na lang muna yung maglalancho. So, dahil konti lang yung kanin at tinamad na akong magsaing, bumili na ako ng pansit canton. So, sobrang minsan lang naman ako magpansit canton. Parang nag-crave lang talaga ako kahapon. Kanina pala nag-crave lang ako parang nakaamoy ako. Sabi ko, hindi na lang ako kasi kailangan ko tong ubusin. Ilang araw to sa refrigerator. Parang nata ito, expire na kasi hindi pa naman siguro ma-expire pero malapit na siya mag-expire. Natapon ko kasi yun yung ayaw ko dito sa yung nilalagay lang dito na gusto ko kasi yung expiration date nandito talaga sa kasi natatapon talaga yun eh. Kaya ayun, sinisipa talaga yung taga-gardenia. So kailangan kong kainin yan dahil bibili ako mamaya ng kung makakaalis ako kasi tinatamad na ako kasi hindi pa ako tapos ng stocks. Tapos nagluto ako ng itlog. So, kaya ayoko talagang mag-stock ng mga noodles, mga ganun, guys. Kasi yung rice na natira dyan, kay Hagrid na yun. So, tsaka egg. Hello, guys. So, ayan si Hagrid. Ngayon pa lang siya nagising. Hindi pa siya kumakain. Alam niyo bang anong oras na? Mag-alas stress na. At hindi pa siya kumakain din yun, no? Kinagat pa ng lamok ko. Kasi nakalimutan ko mag-electric fan. And, ayun yung pang kumain kasi kakagising pa lang niya. Kasi ito kanya nagising talaga. Anong oras siya natulog kanina? Tapos mag-alas stress na. So, tamang-tama naman. Magpapahinga muna ako para kasi sa akin. Naglambing-lambing. So, nag-stop muna ako update ng mga items. So, ayun. So, say hi. Say hi. Hi sa paras. Dayon. Say hi sa lagi. Nasa sumud eh. Tapos mamaya magpapa-haircut kami kasi medyo mahaba na yung buhok niya dito.
Gusto ko lang, ayaw ko yung dito eh. Ayaw ko talaga yung mga dito na part. So, ito yung ipapaano ko mamaya. So, ayan, tapos na akong maligo, guys. Sensya lang, medyo madilim kasi parati ko nang sinasara yung aming pintuan. Ako masyadong naiba-vlog kasi nandito na talaga ako the whole day sa bahay. So, hindi ako aalis ngayon. Bukas na kami pupunta kay na mama kasi hindi kinaya ng powers. Hindi ko natapos lahat. And, nagiinit lang ako kasi magkakape ako as usual. So, magkakape lang ako. Magkakape tayo, guys. Ayan, nagkalat ko yung aking mga, ayun pa sa floor. So, ang dami ko pa talagang lilinisin. So, magkakape lang ako. Kasi, talagang, ayun ako. Ang dami ko pang liligpitin, pero ayoko magpa-pressure. Kasi, ako lang yung maano. So, relax lang tayo, okay? Tapos, at yung tapusin, magkakape lang ako guys, tapos tapusin ko to lahat, gusto ko matapos to lahat ngayon, ma-arrange yung mga stocks, kasi bukas, bibili na naman ako ng panibagong stocks, tapos, pero okay na yun, kasi i-upload naman lang yun, mga restock na lang yun, so, kasi eto mga bago, eto yung mahirap, yung may mga bagong items, kasi talagang pipicturean mo siya, diba? Okay, yung mga restock lang naman, okay lang yun kasi nasa ano naman yun, nasa shop na i-edit mo na lang yung stocks, yung numbers of stocks. So, yan. Hello guys! Good evening! Paano natin para maliwanag? Actually, gabi na. Kaya, ayan, naluto ko na yung, namin, pizza, last na pizza na nilagay sa freezer. Pero, binay ko na, bali, sa oven ko na siya ininit. Kanina, kumain ako ng bread. Hindi ko naman naubos. Kaya, ayan, sinari ko na siya, last to tatlo. Nilagyan ko lang ng margarine at yung iba butter. Naubos na kasi yung butter, so margarine na lang yung ibang. Ayan, i-slice ko lang to para makain na namin. So, ayan, kain tayo, guys.